Yan yung mga mga amigo paano pag gumawa ng bumper ng bangka. Gawa mo na ng talim na stainless. Ano lang to, 1 inch yung ano niya, yung haba ng ano ng bumper, yung talim niya mga 1 inch lang. Doon sa'yo sunod. So, Shout out. shout out kay Parinognog. Pa-shout out ka ba? Si Parinognog. Ito yung gumagawa ng face kits ng Bangusan. Shout out. Shout out, Rob. Shout out, shout out. Gagawa ka ba ngayon? Oo. Sige, mamaya. Puntahan kita doon mamaya. Pati yung mga gumagawa ng bangka, dito. Tapos yung agwat niyan mga amigo, 12 inches yan. Yung agwat ng pamako ng bumper. Pag gusto nyo mapagawa, punta lang kayo dito, mura lang. Gusto nyo magpagawa ng bumper. Hello, ganda. Ay, baribilit. Bigyan mo na. Sige po ate. Okay, dyan lang po. Baka may punta ka maghanap ng ganyan. Sige po ate.
Mga ano po to mga amigo, mga dalawang di pa yung ano niya, pinaka base ng bumper. Len, basahan ko, Len. Ano mo sila mga sinulan niya? Balik sila. Hindi ba yan? Ilan na yun na ano? 2, 4, 6, 6 na. 6 na yan. Di pa kami nakalaot ngayon si kulong lahat yung ano. Kulong lahat yung payaw. Papasok doon, labas-pasok. Pag labas-pasok, naka-face ka daw doon. Tingnan, sabi mo. Luis na, walang malibod. Bas. Wala na sa US. Ano doon, nakaano na sila, vaccine. Pero no? Oh, bawat tako niyan 15 pesos lang.
Tapos na amigo.